Magandang araw, Bali, may tanggap na naman tayong, welding inverter. Yung brand, yan, model SIDA 200 mA, 200 amperes. So, ang history pala ng welding nito, na nakausap ko yung may-ari, sabi ng may-ari, parang may pumutok o may umusok daw sa loob. So, para di na tayo makadagdag dun sa problema na yon, kung sakaling ipa-plug in natin, kung magkakaroon ba ng putok o di kaya uusok, so di na lang natin pa-plug in para di na tayo makadagdag. So buksan na lang natin yung welding, alamin natin kung anong naging problema nito sa loob. Bali, eto na yung loob ng welding, So, ito yung output natin. Output diode natin. Ito yung mains transformer natin. Yung power supply board. At saka ito yung control board natin. Nasa gilid. So, magkahiwalay lahat, Tsaka ito yung IGBT side. Yan. So, try na natin, testing yung output kung shorted ba o ano. So, diode mode tayo. Yung tester natin, naka-diode mode na yan. So, ayan. Di naman shorted. So, malamang kung may pumutok o di kaya umusok, wala sa side na to. Nandito sa bandang IGBT. Malamang itong capacitor. Wala namang tsura. Siguro dito. Yan. Siguro ito. So, value niyan 4.7. Ba't nasunog? Ang taas na nga 1,200 volts. So, tingnan lang natin yung mga IGBT. Baka naapektuhan din, So, bago ko pala baklasin yan at saka bago natin trobolin yan, kailangan ko munang malinis to. So, balik lang natin to sa labas tapos linisin natin. Kasi, ang dumi. Dami mga alikabok, Yung capacitor, ano ba ilan? 3 capacitor. So, balik lang ako, linisin ko muna to. Bali, ito na yung welding natin. Tapos na nating malinis to. Yan. Tapos na yan. Masarap kasi mag-repair pagka malinis yung tatrabahoin natin So, dito muna tayo magte-test. Kasi pagka may umusok at saka medyo sabi ng customer may pumutok, may lumagitik, hindi naman pala pumutok, may lumagitik lang daw sa loob, kailangan nating mag-test, kailangan nating mag-check. So, wala namang ibang dahilan na parts na iba na umuusok, kundi yung capacitor lang. Yung main capacitor, buo naman. So, yung na-test natin yung output diode, okay naman yun, wala namang problema. So, dito tayo sa mga IGBT. So, ito yun, dalawa dito, dalawa din dyan. So, check tayo, lagay tayo ng continuity. So, check natin to. Patay tayo. Sana mamamatay yung beep. Wala. Tayo natin pag bumaba ng
point yan. Wala, shorted. So bukod dito, malamang shorted din yung ano natin, mga IGBT natin. Yan. .6 bababa pa yan. .3 dito sa kabila. So dito hindi, kabila din. So wala. So dalawa lang yung naging may shorted, ano. So tanggalin na natin to. Maluwag na pala. Pinatingnan na siguro to. Kasi maluwag na eh. So tanggalin ko lang to, ano. Kasi ano, bulky kasi pagka nandito sa mesa yung chassis. Ito lang kailangan nating repairin. Pagka tapos nitong ma-repair to, kailangan nating ma-check yung PWM controller board natin. Kasi nga, bakit nasira to? May dahilan ba't nasira to. Bali, napalitan ko na yung mga parts ni ano, Seda, no. Ang pinalit natin, bali ito 'yon. Yan. At saka ito. Ito lang yung pinalit natin. Tapos yung ito, yan na yung nilagay natin. So, na-check ko na pala yung ano dito. Na-check ko na pala yung yan, yung controller. Wala namang problema yung signal. Okay naman yung signal. Pasensya na sa ano, hindi ko na napakita yung ano, yung video, hindi ko na nakunan yung video nito. Tapos yan, dito naman, chinek natin lahat dito yung mga parts bago tayo naglagay ng mga bagong IGBT, ano. So, bear in mind, sa lahat ng nagdi-DIY, na bago kayo maglagay ng bagong IGBT, kailangan nyo munang i-check lahat ng parts dito. Pagka may nakita kayong sira, huwag kayong maglalagay ng bagong IGBT. At saka pagka wala kayong scope, kailangan nyo lang tandaan, pag nagte-test kayo ng analog, kailangan yung lahat ng natitest nyo dito sa test point, sa gate emitter natin ng IGBT, kailangan halos lahat ng tester nyo, kailangan pala lahat ng reading halos magkaparehas, para kahit papano, kahit hindi nyo man lang makita yung waveform, at least medyo kampante kayo. Pero mas maganda, meron namang mamurahing oscilloscope eh. Kahit na yun lang, makabili kayo para makita nyo lang yung signal kung tama ba yun, ano. Wala bang bawat isa sa kanila, wala bang pagkakaiba yung waveform. Kaya ako pala nasabi yung kanina, yung welding na to full wave. Bakit naging full wave? Pakita ko muna yung diagram nito. Pagka full wave po yung welding machine, lahat ng bawat isang IGBT
may driver controller. Yan. Isang buong ganyan. Hindi katulad nung iba, resistor lang tapos diretso na kagad. Ito, kaya naging full wave to, dalawang transformer ginamit. Pwede namang hindi rin, pwede namang isa rin eh. Pero sa design na to, dalawa ano. Pakita ko lang, open ko lang yung board view nito. So, balik tayo dito sa ano, dito tayo sa computer. Kaya nagiging full wave to. Bawat isang IGBT, nakikita nyo naman, bawat isang IGBT papuntang resistor. Tapos, eto na, may kasamang isang controller. Bawat isa yan. Dito rin, yan o, bawat isa yan. Tapos, sa taas din, yung apat na, kunwari, yung ilan ang gagamiting IGBT, may mga controller sila na individual. Hindi katulad nung IGBT dito, resistor na ginamit, tapos sa kabila din, resistor na. Yun yung mga, yun yung pangkaraniwang na welding machine na design, ano. Pero pagka full wave, bawat isa niyan, meron, no. Kita nyo dito, yan. Meron din. Yan. Sa baba din, ganun din, no. Yan yung full wave design. So, ang pinalitan natin dito, pinalitan natin yung capacitor na to. Yan. Tapos yung apat na IGBT. Gawa lang ng nasira yung IGBT dito, gawa nga ng nasira to. Yun lang doon, yun lang ang isang explanation na may tuturo ko sa inyo, kasi wala namang problema yung controller natin na PWM dito. Wala naman siyang naging problema, Tsaka ito yung power supply. Yan. At tsaka ito yung capacitor natin, diode. Tapos ito yung output transformer natin, output maze transformer. At tsaka ito yung output diode natin. Yan. Pasensya na sa kasi hindi ko na nakalimutan ko ng mag-video naman eh. So, ayan na yung design niya. So, kailangan na lang nating i-testing to sa labas si welding. So, andito na sa labas si SIDA 200 amperes, So, testing na lang natin to. Yung welding na to ang configuration nito is full wave. So, i-explain ko na lang doon mamaya sa loob bakit naging full wave to. So, on natin yung welding. So, ayan. Set tayo ng 67. Subukan muna natin dito. So, testing natin yung welding. 67 ampere lang.
Balik tayo dito sa loob, ano? So, nabuo na natin si SIDA 200 amperes. So, ayan. So, maganda yung welding na to kasi yung 60 amperes niya talagang nakaka-welding na. Ewan ko lang kung ano to kasi may tatak pa rin na Samsung. Pero okay yung welding, maganda. So, bali last testing na lang natin to para maibigay ko na rin kay customer. So, on natin yung extension ko. Tapos yung welding. Yung BRD, nandito sa likod, yung switch. So, naka-off lang yan para may masuka tayong actual output niya. On natin. So, ayan. Yan, namatay na yung overcurrent protector natin. Tapos yung voltage natin. Yan, 55.2. Pagka inano mo dito, siniro mo, wala ring lalabas. Yan o, naka-zero yan. So, lalabas lang siya pagka may gumana ng amperahe, makita kang amperahe doon. Yan, 16 amps, 55.9. Saan ba yan? Yan, 54.7, mga ganyan. So, bali okay na yan, ano? Yung welding niya, ayos naman. So, bali hanggang dito na lang yung video ni SIDA 200. So, maraming salamat sa panonood, no? Hanggang sa muli.